ano ito. So ito siya. Yan, entry level. 0.25 to 0.26 to maglalaro. Mas medyo transparent lang pero mas mahaba to. So tignan nyo na lang yung galaw ng gagamba. Medyo mas mahaba to mga Aji. Ito talaga. So yung next fight natin mga Aji, medyo ano to, pa super na rin to, no. Yung kanina sabi ko na magagandang gagamba, ito yung itim na ang ganda. Yan, may picture naman ako nito, so pakita ko na lang sa inyo, no. Yan. So tingin ko talaga nito, pauna-unahan lang sila nung dilaw. So ito yung gagamba na to. Yan. Isa pa para medyo magising sa mga Aji. Kasi yung kalaban nito mahaba. Mahaba yung kalaban nito. So ito siya. Yan, entry level 0.25 to 0.26 to maglalaro. 27 siguro pinakamabigat nito. Okay, game. Yung kalaban niya naman, so anak din ng super to. Ayan. So puti lang, no, medyo transparent lang pero mas mahaba to. So tignan niyo na lang yung galaw ng gagamba. Medyo mas mahaba to mga Aji. Ito talaga. So okay, game. Kampiyan na, no. G. Patay kong patay ito. Ang haba ng puti. Yun na, sino kaya nakapa? Ang galing nung itim, oh. Dinikot sa ilalim. So pasyapol ng itim yan, ha, sa ating bandang pula dyan, bandang meron, ha. Pasyapol ng ating pulahin yan. Pulahin natin, ha. Sa taas po yung puti, ha. Talisayin po yan, talisayin, ha. Yan, ha. Paganti, ha. Paganti ng talisay yan, ha. Pusang alawang ganda ng laban mga Aji. Ala, tumakbo ang ating talisay, ha. Nakaramdam po, nakaramdam. 1, 2, 3. Break natin mga Aji, break natin. Nakaramdam yung puti. So titignan natin yan. Yan, ha, kumakagat na steak ang ating bandang pula dyan. Meron pa kayang bakbakang magaganap? O tatapusin na ito. Paganti, ha, paganti. O, paganti, ha. Hindi natin breakin yan mga Aji. Nandyan na, nasa stick na, no. Ongoing yung laban. Sige. Ulo ko. Sige. Walang ya. Alo, bato ng sapo to. Alo, depensa. Parang gaganti ang ating talisay dyan, ha. Yung puti natin, ha. Grabe nga ba nito. Tignan nyo gano'ng kahabaw. Yan yung mga pang derby namin dito, ha. So grabe sa haba mga Aji. Entry level namin to. Ito yung pinakamaliliit namin. Alok ka. Ulo, sige laban to. Grabe basaan, ha. Grounder pareho. Sanay sa babaran to mga to. Sino kaya nakapatamang puro dito, ha. Titignan natin, ha. Yan, ha, dilaw yan, ha. Dilaw yung ating talisay versus red rooster itong pulahin, ha. Tignan natin yan, ha. Rep Sintinja. Usang alaw. Tignan natin mga. Tignan ko mga Aji, silipin natin. Parehas nakakagat, ha. Parehas nakakagat. Nakakagat din yung pula. Nakakagat din yung puti. So panahon lang magdidikta kung sinong bibigay dyan. Sinong unang mag-off. Kasi nakabaon din, ha. Parehas talaga to. Nakabaon din yung itim sa taas. Baon din yung puti. So makikita naman yan maya maya. Yun na. Dili, akit natin. Laglag sa may tela. So yan. Patingin ko parang nakalamang yung dilaw dito. Ano kayang sentensya na ito? Wala. Mamamatay yung dilaw dito mga Aji. Mamamatay yung dilaw dito, tingin ko. Mas nakabaon yung itim, ha. Tapos sa gigil ng itim, yung kapit ng itim, mamamatay yung dilaw.
Hindi na natin masabi. Okay, galaw-galawin natin to. O yan na. Kinakain na ng itim yung dilaw. Mas nakakagat yung itim. Kasi dito sa point of view ko, nakaangat na yung dilaw, no. Yung itim, kitang-kita ko yung itim na pabaon talaga. Pero nakakagat din naman. Yung isang ngipin ng dilaw, nakabaon. So, wala. Malabo mga aji, malayo yung pangil ng dilaw no, nakaangat tapos nakasara sa taas. So, represent siya, no. So, para sa akin mga aji, panalo yung itim dito. Pero try natin tong kalasin, no. Ako. Ba't kaya sumasapot din yung dilaw? Nakakagat yung itim, ha. So, yan, no. Mahirap pala sintensyahan to mga aji. Pag sinintensyahan ko to, dayo. Naku, baka sapakin ako nung parehas na player, no. Depende sa sino yung madiyado. Kunyari, papanalunin natin dito yung pula. Sasapakin ako nung may-ari ng dilaw. Pero hindi, angat na kasi. Angat na rin yung ngipin ng dilaw. Wala na mga adyo to. Kaangat yung ngipin ng dilaw, Tignan natin. So yan na, gumagalaw na yung itim mo. Pansinin nyo. Sige, galawin natin to. Para naman hindi natin masintensyahan ng dihado, no. So, kapabaon talaga yung itim. So yung dilaw naman, buhay din yung dilaw, Parehas pala nagpabaonan to. Ayan, lalaban na naman sila. Ala, sige. Sino? Grabe mga gagamba to mga aji. Akala mo tapos na, Grabe, ang gagaling talaga. Lakas na mga gagamba. Akala mo tapos na. Nagbaunan ng dibdib, Nagbaunan ng kagat, no. Pero buhay pa din, Tibay pa parehas. So, ang ganda naman ng laban mga aji. Draw na lang natin. Itong lalabas ko ngayon mga aji, pinakamalaking gagamba to.